Heto na, quarantine period. Wala ka nang ibang gagawin kundi maggitara. Tinamaan ka na ng inspirasyon. Naririnig mo ng sigawan ng mga imaginary fans mo. Pero pagbanat mo, ganito. Mwek! Sabit! Fret buzz! Problema to. Kumusta mga pare? Sa video series na ito, ibabahagi ko sa inyo ang ilan sa mga paraang ginagamit ko sa pagsasetup ng electric guitar, specifically yung may mga Floyd Rose system. Magkakaroon kayo ng idea tungkol sa fret leveling, adjustment ng intonation, action, at kung ano-ano pa para masolve yung mga kalimitang problema sa gitara mo. Importante sa isang gitara ang may tamang setup dahil mas magiging komportable itong gamitin. Maaari ding makaapekto sa quality ng tunog o ng tone kung may problema ang instrumento mo. Ang gagamitin natin sa video ito ay isang Washburn N2 Nuno Betancourt signature model, loaded ng Washburn neck pickup, Bill Lawrence sa bridge, licensed na Floyd Rose na bridge. Isa sa paborito kong gitarista si Nuno ng bandang Extreme. Sila ang grupong nagpasikat ng awiting More Than Words. Pero syempre, hindi gantong klaseng gitara ang ginamit niya sa awiting yun. Halos 5 years na sa akin ang gitarang to kaya medyo masama na yung kalagayan niya. Ang pinakamalaking problema nito, yung pagkakaroon niya ng maraming fret buzz dito sa higher registers. Iba-iba ang rason ng pagkakaroon ng buzzing. Sa kaso ng gitarang to, dahil pudpud na yung ibang fret wires niya at medyo malalim na yung hukay doon sa iba. Isa pang kailangang i-adjust dito, yung action o yung distansya ng strings pababa sa frets tulad ng nasa larawan. Sa ngayon, nasa may 2mm ang sukat nito sa low E string. Okay na yung height na yun, pero sa ngayon gusto kong babaan. Siguro mas mataas lang ng konti sa 1.5mm. Sa high E string naman, lagpas 1.5mm siya. Okay to sa ibang players, pero mataas yun para sa playing style ko, kaya i-adjust ko rin ng mas mababa ng kaunti sa 1.5mm. Kailangan ko na rin palitan yung nut. Nasobrahan ko kasi dati sa paghigpit yung locking screw dito, kaya yun, nasira yung thread. Sa Floyd Rose system, napaka-importante nito dahil kung wala nito, siguradong laging mawawala sa tono ang gitara mo. Kaya ang ginawa kong remedyo dito noon, pansamantala kong nilagyan ng kahoy sa magkabilang side ng sustain block para hindi mawala sa tono. Temporarily, naka-hardtail siya. Ibig sabihin, hindi ko magagamit yung tremolo bar, fixed bridge. At dahil papalitan ko na nga yung nut, tatanggalin ko na yung mga blocks na to para maibalik ko na siya muli sa floating type. Bago nga pala tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, subscribe at i-hit ang notification bell. Okay, so ang unang gagawin, tatanggalin lahat ng strings gamit ang string winder. Mas mabilis din kung puputulin mo na lang ng cutter. Kung first time mo palang makakapagpalit ng strings ng Floyd Rose type na bridge, mapapansin mo na hindi mo basta-basta mahuhugot ang strings, hindi tulad ng sa Les Paul, sa Strat o sa iba pang type ng bridges. Nakaipit kasi yung strings nito sa mga blocks na ito. At para matanggal sila, kailangang luwagan mo ang bawat isang Allen screw tulad nito. So ngayon, kailangan ko munang tanggalin yung block dito sa likod ng bridge para maigalaw ko yung mismong bridge at maka-access ako sa lock screws. Tanggal na yung wood block sa likod. Gamit ang tremolo bar, ipupush down ko na ito para umangat yung likod na part ng bridge. May papasok ko na yung Allen wrench. Tinutukuran ko ng mga lumang plastic card sa ilalim ng bridge para may suporta. Pag naluwagan na ang lahat ng lock screw, pwede ko nang hugutin ng mga lumang strings. Pero kailangan mo mag-iingat kapag gumagawa ng ganito kasi madaling matanggal ang mga insert blocks dito. Ganito ang itsura ng insert blocks. Pag naiwala mo yan, good luck sa paghahanap ng replacement. Lalagyan ko muna ng tape para secured. Lilinisin ko na rin yung body para mas presentable. Tatanggalin na ang sirang nut. Kailangan ding linisin yung nut slot para sigurado magiging maayos ang pagkakalapat ng bagong nut. 220 grit na sandpaper ang gamit ko. Dinikit ko lang sa popsicle stick. Pero alalay lang, hindi dapat mabago ang shape ng slot. Bago ko ikabit yung nut, yung sunod na step muna. Dahil masama na yung kondisyon ng mga frets, kailangan ko siyang i-level. Importante ang trabahong to. Kailangan siguraduhin tuwid yung fretboard habang walang tension mula sa strings. Ginamitan ko ito ng slotted straight edge para ma-check ko yung level ng fretboard. Dahil hindi flat, may kaunti pang relief, kailangan kong higpitan yung truss rod. Iba-iba ang lokasyon ng truss rod adjusting screw.
Minsan nasa dulo ng neck malapit sa body. Minsan nasa headstock. I-double check ang pagkatuwid ng neck. Kung hindi pa pantay, adjust ulit. Gumagamit naman ako ng ruler para ma-check yung pagkakapantay-pantay ng fret height. Sa kaso nitong gitara ko, merong mataas, merong mababa. Susunod ko na ang fret leveling. Dito natin papantay-pantayin ang height ng mga fret wires. Kailangan itong hasain. Gumagamit ako dito ng level, yung ginagamit sa construction. Dinigitan ko lang siya ng 220 grit na sandpaper sa ilalim. Kung marami kang extra cash, pwede kang bumili ng precision leveling beam. Mas accurate yun. Sa kaso ko, okay na to. Bago ko i-level yung mga frets, tatakpan ko muna ng masking tape yung fretboard para hindi magasgas. Gumagamit din ako ng permanent marker. Kukulayan ko muna yung mga frets. Importante to. Next step, kailangan ng radius gauge para ma-confirm ko yung radius ng board. Iba-iba kasi yan. Nag-download lang ako ng radius gauge na template. Pinrint ko lang tapos dinikit ko sa matigas na plastic sheet. Tapos ginupit ng maingat. Madami kang mabibilhan nito online kaso quarantine dito sa amin kaya mahirap pumili. Okay, so naka-fix na sa workbench ko yung neck. Mapapansin ninyo, tanggal yung neck ng gitara sa body. Personal preference ko lang ito, hindi naman talaga kailangan tanggalin. Binalot ko sa medyas yung head para hindi tamaan ng level yung mga poste. Tapos dahan-dahan kong igagrind yung mga frets. Maingat dapat sa paghahasa ng frets. Dahil makitid lang yung level ko, 3 area ang kailangan kong pasadahan. Yung treble side, yung bass side, at yung middle. Halos magkasindami lang dapat ng pasada sa bawat area. Dahil bukod sa kailangan nating pantayin nito, dapat ma-maintain din natin yung radius ng fret. Checkin mo lagi yung level ng frets. At syempre yung radius nito, gamit yung radius gauge natin. Makikita nyo sa frets yung pailan-ilang marks ng pen. Hindi sila natanggal. Ibig sabihin, ito yung malalalim na part, hindi tinamaan ng sandpaper. Yung mga part na nabura ang pen marks, sila yung matataas kaya tinamaan sila ng liha. Ipagpatuloy pa natin yung pagle-level hanggang sa mapantay na natin yung lahat ng frets. Kung kontento ka na sa resulta, next step na tayo. Kukulayan ulit ng marker yung mga frets. Dahil flat na yung ibabaw ng mga frets, magiging ganito ang itsura niya. Kaya kailangan nating bilugin yung mga kanto para yung rounded top lang ng fret ang sasayad sa strings. Kung malapad na flat part kasi ang sasayad sa strings, pwede kang magka-problema sa tuning. Gumagamit ako ng triangular file para dito. Sa hardware ko lang ito binili. Binilog ko lang yung mga kanto para hindi magasgas ang fretboard. Mano-mano kong binibilog yung ibabaw ng bawat isang fret. Mahaba-habang trabaho to. Pagkatapos gamitan ng triangular file, magaspang ang itsura ng fret. Parang ganito. Ang kailangan nating ma-achieve ay makintab na tulad ng ganito. Para pakinisin ng mga frets, gumagamit ako ng iba't ibang gaspang ng sandpaper o liha. Dinidikit ko lang sa popsicle stick. 220 grit yung pinakamagaspang, tapos 600 grit, tapos 1200. Tatapusin ko yon gamit ang grade 0 na steel wool. Pinong-pino ito. Hindi ito yung ginagamit sa puwet ng kaldero. Yeah! Liha pa more! Tuloy lang ang pagpapakinis. Umpisa sa 200, 600, tapos 1-2. Tapos tatapusin natin sa steel wool. Yun, parang alahas lang. Pagtapos ka ng mamangha sa ginawa mo, pwede mo nang tanggalin ang mga tape. Okay mga pare, abangan ninyo yung part 2 ng video na to para mas madagdagan pa yung kaalaman ninyo sa pag-aalaga ng gitara ninyo. Para laging handang-handa sa gig at makagawa ng marka bilang isang ekstremista o yung isang tunay na halimaw sa paggigitara. Kita-kita po tayo!